Wala akong pamintang dahon. Kaya ito nilang gagamitin ko. Maganda rin to eh. Ba't ganito? May mga bukol-bukol. Ang ganda rin tong ano, pang palasa. Okay. Ayun. Ang liliit masyado ng sili ko dito. Parang luntoy na siya. Natutuyo din dahil sa kahinugan na. So hindi naman sila kinukuha dito. Ako nilang kukuha. Hugasan mo. Pinakausap ako ni nanay nung lulutuin ko. Nay, gagawa ko ng sardinas, Nay. Gagawa ko ng sardinas. Hello guys, kailangan magtipid tayo ngayon. Kaya kailangan kaunting diskarte, pero siyempre siguro medyo napamahal ako kasi yung nagtitinda ng tamban dito medyo mahal. So ito gagawa ko ng Spanish sardines. Pag nagawa ko to sigurado naman mga ilang araw ko to bago maubos. So at least may proxy ako kung anong uulamin ko. Halimbawa ngayon sardinas, kinabukasan ulit sardinas. So mamayang gabi bahala na kung anong maiulam ko. Ito kumuha ko ng sili. Ito mga kailangan ko, paminta. Wala akong nabili ng pamintang buo kaya durog na lang. Siyempre yung ano ko, laurel na dahon, kukunti na lang din kaya kumuha ako ng hindi ko alam yung pangalan nito sa Tagalog, pero ang tawag nito sa amin is hagis. So medyo kulubot siya, hindi ko alam ba't nagkaganon, siguro maraming uod. Ito, kailangan hugasan din siya. Tapos mantika, bawang. Ito, wala akong carrots na pwedeng ilagay, wala akong olive oil na pwedeng ilagay kasi poor lang ako. Nasa kubo lang naman ako yung nakatira, hindi ko kailangan magpa-bongga dito. Siyempre yung tamba na 1 kilo na binili ko. So, ito. At yung asin. Yun ang gamit ko para sa aking Spanish style sardines. Kailangan ko rin ng suka patis. Ayan ang ingredients ko dito sa aking Spanish style, itong dahon ng hagis, syempre yung isda, patis, asin, bawang, at mantika na ordinaryong mantika lang kasi wala por tayo pamintang durog dapat buo. Ito sili, pinitas ko lang to diyan sa gilid-gilid. Ayun guys, para makatipid tayo sa mga panahong ito. Ay, ano ba yun? Hingi ako ng apoy. Pahingi ako ng apoy. Akin na lang tong apoy na ito. So itong gagawa ako ng sardinas na wala akong panggatong dun Ito hinihingi lang dito yung apoy. Kasi mahirap na maggagamit ng gasol kasi medyo malalaki yung isda na nabili ko, kaya mahirap din yung matagal-tagal din lagaan yun. Kaya dadaanin natin dito. Kaya pagkakakampi nilo ang makaluwag din yung social acceleration bonus kundi maging ang Department of Labor. Duwain ang AIMSA. Kaya initially, gawa sa mga bias ni Director Garcia, halimbawa kaya ito nag-receive na ngayong press mail at Department of Labor and Employment nilo pagpapagdari ng gawin mga pag-aakay sa mga pangyayari. Members na diba yaon pa inaot pa. Okay, ilalagay na natin yung bawang. Kukunti lang yung bawang ko kasi
Tagirap dito sa probinsya. Saka yung dahon ng laurel. Kailangan nakasapin guys yung ano, yung dahon para hindi masusunog yung isda just in case halimbawa medyo kasi matagal yung lutuan, di ba? So dapat may sapin yung ilalim niya. Ubusin ko na yun. Ito guys, ilalagay na natin yung isda na binili ko. Yung isda is tamban. Dapat ano, tinatanggal yung ulo niya. Dapat tanggal yung ulo niya. Tapos, yung buntot din. Hindi ako expert nito, na tutunan ko lang naman to sa mga napapanood ko yun sa video. So kung gusto nyong gawin is pwede naman, hindi naman bawal mang gumaya. So medyo malalaki yung nabili kong tamban guys, kaya medyo matagal-tagal tong lagaan. Expected na mga 1.5 oras. At maganda rin yung pagkasalansan para hindi siya pag kinuha mo hindi siya madurog. Ayan. Lalagay ko na yung paminta. Optional guys, pwedeng pamintang buo. Mas bitter na pamintang buo kasi yun naman talagang ginagamit no choice lang ako kasi wala akong mabili, kaya durog na lang binili ko. Mahalaga maluto siya na sardinas. Then ilalagay ko na yung mantika. Then yung tubig. Dahil medyo konti yung tubig, parang, pero okay lang siya guys. Kukulo naman siya kahit ano, kahit hindi masyadong puno yung hindi niya kalibil yung ano. Tamang-tama lang guys. Siyempre lalagyan na natin ng patis. Patis ba talaga to? Okay. Pangpalasa. Tapos asin. Yung lalagay nyong asin guys, depende yun sa ano nyo panlasa. Hindi masyadong marami. Pero kasi guys, yung una kong ginawang sardinas, sinunod ko yung instruction dun sa video na napanood ko sa YouTube. So ang ginawa ko, sabi niya kasi 1 kilong isda, 1 kilo rin ay 1 tasang asin. So kaya ang ginawa ko, 1 kilong isda, 1 tasang asin nilagay ko. So kaya yung naluto, halos hindi ko makain sa sobrang alat. Kaya dahan-dahan sa asin, kasi hindi naman kailangan talagang mahalaga, mayroon siyang lasa. Okay. So yung sili, medyo mas maganda naman medyo maalat-alat kasi nga para tumagal siya. Preservative din yung kasi yung alat So dadagdagan ko ng konting tubig kasi para mag-level yung mag-level yung liquid doon sa isda. So okay na yun, ready to cook na. Almost 1 hour ko nang nilalagay yung sardinas na ginawa ko. So the bitter na mas matagal yung niluluto.
mas matagal na nilalaga para talaga yung buto niya, yung tinik niya is maging lumambot ng gusto. Since na hindi naman pressure cooker yung niluto ko ay ginagamit ko, so expected talaga na matagal na lagaan siya. So yung bato na nilagay ko sa ibabaw para hindi siya masyadong sumingaw, kasi pag sumisingaw siya parang open lang yung takip niya, so lalong tumatagal yung paglalambot ng isda at ng tinik. So pag naubos na yung nilagay ko na panggatong, konting-konti na lang yun, so sure na luto na siya. Ubusin ko lang siya. Para lang ako nagbabahay-bahayan dito. Pero okay lang, nakakatuwa nga eh. Wow. Luto na. Ang bangon niya. Sardinas na sardinas siya. Sarap kumain. Gusto ko nang ulit kumain. Kakatapos ko lang mananghalian pero parang gusto ko ulit kumain. Wow. Perfect. Okay. Medyo konti yung ko, sabaw ko. Yung mantika kasi konti lang nailagay ko kasi walang mabilihan dito eh. Inubos ko na yung tinda nung kapitbahay ko na may sari-sari store. Yung mantika, wala na. Kaya, ayun lang. Pero, okay naman siya. Palagay ko, okay na siya. Almost, anong oras ba? Almost 2 hours ko na siyang nilalaga. Medyo malalaki kasi yung isda na ito, kaya medyo matagal talaga yung paglaga. Yung iba nga, simula ng alas 12 ng madaling araw hanggang alas 6 na. Pero ito mga 1.5 oras to 2 hours ko nang nilalaga.